guys, it's Christine and this is our family budget. Gusto mo bang mag-online seller or gusto mo mag-seller sa Shopee? Kasi sobrang dami nagtatanong sa inyo about it. May nag-message sa Facebook, dito sa ating comment box. Ang daming mga tanong, mga questions about online selling or Shopee. So, etong topic na to guys is parang gumawa ako ng 4 na dahilan kung bakit hindi madali maging online seller. Kasi gusto lang itakol ito kasi maraming mga gusto mag-online seller na akala lang nila ay madali. Madaling kumita doon sa pag-online. So today, magbibigay ako ng mga tips but at the same time, kailangan ko din ipaabot sa inyo or ipaalam sa inyo kung ano yung mga bagay na hindi talaga madali. So ayun, kaya simulan na natin guys. So hindi madali maging online seller. So unang-una guys, pinakauna na dahilan, syempre, kung konti lang yung puhunan mo. So, dahil konti lang yung puhunan mo, except na siguro guys na kung marami kang pera, marami kang puhunan, diba? So, okay yon. Pero syempre, ayaw mo nang mag-invest agad ng ganun kalaking pera kung syempre kung nagsisimula ka pa. Diba? So, kung konti lang yung puhunan mo, konti lang din yung ititinda mo. So, sa pag-online selling naman, kaya siya hindi madali talaga kasi syempre, kailangan talaga siyang i-market. So, kung konti lang yung binibenta mo, mas maliit din yung chance na may bibili sa'yo. Kasi syempre, ang hinahanap kasi ng customers is yung parang one-stop shop or yung marami silang pinagpipilian. Parang ganun. So, kagaya sa akin, konti lang naman talaga yung pinuhunan ko nung una, nasa mga 2,000 na 1,500 hanggang sumabot ng 3,000 pesos. So, yun lang yung pinaikot-ikot ko na pera. Yun lang talaga. So, yun. So, sa pangalawa naman guys, na yung expectation natin. Kasi may isang subscriber natin, isang viewer natin na talaga siya sa, hindi ko alam kung bakit yung nalaman yung aking Shopee shop. Kasi hindi ko naman pinapost, hindi ko naman sinasabi dito sa aking noon, dito sa YouTube. So, nag-message sa akin kung ano yung gagawin niya dun, kung gusto niya mag-online shop. Kasi, parang yung pagkabasa ko dun sa parang yung desperation, parang desperado tayo na, alam mo yung gusto natin makatulong. Kasi ganun ako noon yung parang dahil desperado na ako na gusto ko makatulong sa aking asawa, parang nag-iisip lang ako ng iba na okay, mas maganda siguro mag-online, parang ganun. So, yung expectation natin na pag ibinenta natin sa online, may bibili. Maraming mga dapat gawin para alam mo yun, ma-attract si buyers ano yung ibinibenta mo. So, yun yung challenge talaga sa pag-online. Kasi marami ka pang dapat dapat gawin para talaga kailangan yung mga pictures dapat talagang siya very appealing dun sa ating buyers, ganon. So maraming mga factors guys. So sa mga gusto mag-online o mag-online seller, yung expectation nyo, parang wag masyadong dapat i-ano mo din, kasi ako talagang in-advisean ko siya, yung nag-message sa akin na talagang yung expectation niya hindi dapat gano'n na pag nagbebenta ka sa online talagang mabebenta mo siya agad. Depende talaga yan. So, yun. Tapos yung pangatlo naman guys, yung pinakamahirap is yung mag-post ng items. Na-enjoy ko sobra yung pag namimili ako ng mga items. Sobrang nag-enjoy talaga ako. Parang akong nagsha-shopping na parang unlimited shopping. Na parang ano yung gusto ko kukunin ko. Parang ganun. Pero ang pinakamahirap doon is yung pagpipicture, tapos yung pagpo-post. Especially sa Shopee. Pag nagpo-post ka, kasi pag nagpo-post ka doon guys, sa description, kailangan mo talagang sabihin doon kung ano yung mga dapat, syempre, pag itatype mo, kailangan mo ilagay doon at syempre pag nagpipicture ka, dapat alamin mo kung, especially kung sa mga clothing, yung ibinibenta mo yung mga leggings or mga ganun, mga even sa mga guys, sa mga toys, kailangan ko ding yung measurement niya kung gaano siya kalapad, gaano kataas, ganon. So, kailangan ilagyan sa description box. Though, hindi lahat ng items ko nilalagyan ko ng ganon kasi minsan, parang tinatamad ako pag sobrang dami na akong, medyo madami yung pinupost ko. Parang tinatamad, kasi syempre sa cellphone lang ako talaga, walang laptop, ganon. So,
Lahat ng yun sa cellphone ko talaga ginagawa. So, yun. Tapos, ganun siya kahirap. Nahihirapan talaga ako. Yun yung pinakamahirap sa akin. Parang tinatamad ako pag may times. Pero parang pinipilit ko lang talaga. Syempre, kailangan natin i-post yung items. So, sa description lang talaga yung pinakamahirap. Kasi kailangan talagang sabihin mo doon kung ano yung dapat, yung mga common na tatanong sa iyo ng mga buyer. So, may buyer kasi guys na kahit nakalagay na doon yung mga details, nagtatanong pa rin sila. At meron din namang mga buyer na binabasa talaga nila kung ano yung nasa details. So, may yung iba is nag-place sila ng order diretso, hindi na sila hindi ka na nila tinatanong, parang alam na nila yung gusto lang i-order. So, ayun. Tapos yung pang-apat naman guys na hindi madali is yung pag-meet ups. Kasi syempre guys, hindi naman pwedeng kung gusto mo mag-Shopee, so Shopee ka na lang talaga. Syempre dapat mayroon ka ding ibang parang mayroon ka ding ibang pinagbebentahan like sa mga groups na parang pinapostan kasi doon din nagpo-post din ako sa FB page ko, doon nagpo-post din ako. So, dapat merong iba kasi iba-iba yung buyer natin. May buyer sa Shopee, may iba din yung buyer doon sa kabila, ganon. So, yun. So, may mga meetups doon. So, doon sa mga meetups na yun, many times na may mga buyer na hindi sila sisipot. Hindi nila sisipotin kahit i-text mo man sila. Parang hindi nila iniisip yung hirap mo na pagpunta doon sa meeting place ninyo. Tapos hindi ka sisipotin yung pamasahe mo, ganon. Tapos yung order niya is only 50 pesos. Parang ganon. So, yun yung nakakaloka, yung mga ganong mga buyers. So, yun yung dapat i-expect ninyo kung talagang gusto niyo mag-online. Ito naman yung aking mga tips guys, no. So, hindi naman ako very successful sa pag-online, pero masasabi kong nakakatulong din siya sa amin, yung pag-online ko kasi kasi housewife ako. So syempre mas talaga I really recommend ko talaga housewife ka guys na talagang mas maganda yung mag-business ka ng online kasi nasa bahay ka lang. I really recommend, talagang nire-recommend ako siya kasi yung Shopee kasi guys, para siyang tinutulungan kanyang mas maging hindi na masyadong mahirap yung pagbebenta mo online kasi siya nang bahala sa lahat. Tinutulugan kanyang mas maging madali yung pagbebenta mo online. So, ang gagawin mo talaga is mag-place mag-post ng items doon, picturean mo, i-post mo, tulungan ka ng mga details, tapos maghihintay ka na lang kung kailan mo mag-order, tapos ipi-place na nila yung order, pagkatapos ipapack mo na, tapos ipipick up pa dito sa bahay, diba? So, very convenient. So, talaga I highly recommend kung talagang gusto mo ng sideline. Ito, perfect talaga para sa mga nanay na kagaya ko. So, yun. Tapos, pangalawang tip ko is yung you need to continue. I-continue mo lang. Kasi, hindi lahat kasi na ipinopost natin nagugustuhan ng buyer. So, pag walang benta, sige lang, patuloy ka lang na mag-post hanggang sa may mag-order kasi may mga items kasi guys na hindi siya mabenta at may mga items na yung mga items na hindi mo ini-expect na magte-trend siya. Kasi kagaya ko, nung nagpo-post ako guys, for example, nung may item akong pinost noon hindi sa Shopee yung pinost ko, hindi pa ako nagsa-Shopee noon, parang pa yun, sa Facebook group, yun, nag-post ako doon. First kong pinost guys is yung parang kitchen set na parang ina-assemble siya na naka-box. So, nung pinicturean ko siya noon talaga nung first is yung box lang talaga yung pinicturean ko. So, back to back, ganon, side by side, ganon. So, wala talagang umorder, as in walang umorder. So, one day, parang na lang ako na parang nag-experiment ako na parang i-assemble ko nga itong nasa box kasi wala akong benta. So, in-assemble ko siya. So, yun, maganda siya, super cute, mga plato, sobrang liliit, ganun. So, pinicturean ko siya. So, umaga yun, pinicturean ko siya. So, parang biglang bigla siya nag-trend. Talaga nag-trending talaga siya. Parang may mga items kasi na ganun. So, kailangan mong i-showcase lahat kung ano yung mga nandyan sa toys or sa item na binibenta mo. So, napag-post ko talaga doon guys, sobrang
Yung iba hindi ko naman sa sobrang dami. Talagang sobrang dami. So talagang ano yun, sa isang araw nakakabenta ako nun. Yung iba nga pinipick up nila dito sa bahay, ganon. Hanggang sa parati akong bumibili. Halos everyday akong bumibili kasi konti lang yung puhunan ko. May nagbabayad, ibibili ko na naman, ganon. So, yun. Pero ngayon, hindi na ako nakakapagbenta ng ganon. Yun yung naging pero ang nagiging problema lang kasi, yung mga items na mabenta, yun yung madaling nauubos. So, pag naubos na yun, parang kagaya ngayon, nahihirapan na ako na maghanap kasi parang sila lang yung nagbebenta ng ganon. So, pag naubos yun, wala ka na rin ititinda ng ganon. So, like sa Hot Wheels, ganon. Nagtitinda ko na ng Hot Wheels noon. Yun talaga sobrang mabenta sa Shopee. Sobrang mabenta. Pati sa mga Facebook group, ganon. Pero yun lang din yung nauubos. Kasi mas maganda kasi yun guys, so pag may isang item ka lang na nag-trend, masasama na yung ibang item na hindi masyadong mabenta. Kasi sa Shopee, like sa Shopee, pag bibili sila ng item ng ito, for example, Hot Wheels, syempre hindi din Hot Wheels yung bibili nila, bibili sila ng iba. Parang ganun, parang nadadama yung ibang items mo. So, ayun. So, just continue guys. Continue kasi yun yung ginagawa ko. Continue lang ng continue na pagpo-post. Kahit walang nagla-like, kahit walang nag-order. Kasi every hour, iba-iba kasi yung like sa mga Facebook. Iba-iba kasi yung nagba-browse every hour, diba? Baka pag-post mo noon, hindi pa nag-online yung mga taong bibili para dun sa items mo. Ganun, diba? So, yun. So, yun. Tapos, pangalawa na ba yung sinabi ko? Pangalawa pa to, kasi kanina continue yun. So, yung pangalawa is may inspired. Kasi pag feeling mo na parang may doubt ka na parang, tama ba ito ginagawa ko? Parang ganun. So, manood ka ng mga tawag doon mga videos, ng mga nag-online, mga online seller na very successful na. Manood sa kanilang stories. Marami din sa YouTube, guys. Tapos, para ma-inspire ka ulit. Alam mo yun. Pasensya na maingay guys yung mga naglalaro doon sa computer shop. So yun, ma-inspire kasi yun yung ginagawa ko pag medyo down ako, parang feeling ko, tama ba ito yung ginagawa ko? So yun, nanonood ako ng mga ganun para ma-inspire ako ulit, para maano ako. So yun. So, pangatlo naman is pag-aralan mo. Kasi sa Shopee guys, may mga preferred seller. Preferred seller guys, sila yung mga malalaki yung benta talaga. Sobrang dami nilang orders every day. Kasi may criteria kasi sinusunod si Shopee. Pag gusto mo maging preferred seller, kailangan talaga malakas yung benta mo, talagang nag-respond ka sa mga chat ng mga customers, ganun, may mga criteria. So, sila yung mga so, ma-inspire ka, dapat ako, tinitinan ko yung mga nila, items nila, bakit marami silang benta, ganun, ano yung mga nilalagay nila doon, kung maganda ba yung quality ng pictures nila. Pero alam nyo guys, may isang seller sa Shopee na talagang ina-admire ko siya, kasi preferred seller siya, pero yung mga items niya, kagaya ko din siya, mga toys yung binibenta niya, mga learning toys, ganun, mga books. Hindi maganda yung quality ng pictures niya, pero, sobrang, daming orders, ganun. So, parang nakaka-inspire din, diba? So, minsan tinatanong mo din na, hindi naman ganun kaganda yung quality, kasi hindi din talaga sa quality yung customer, yung ibang customers na hinahanap nila, parang din, hindi yung sa kagandahan ng picture, kasi yung iba gusto nila marami silang nakikita, marami silang choices, ganon. So kaya siguro ganon. So yun yung ginagawa ko, parati kong tinitingnan, or parang continue learning kung ano yung, kasi marami tayong dapat matutunan talaga pag nag-online. Kahit ako ngayon talagang nag-aano pa rin ako para mas matuto ako kung ano yung dapat gawin, ganun. So yun. Tapos, pang-apat naman guys is huwag ma-discourage. Kung kagaya na sinabi ko, continue lang. So, dapat huwag ka ma-discourage kasi pag na-discourage ka, wala na. Sayang na yung ibebenta mo. Wala nang chance na lalago po yung kikitain mo, diba? So, yun. So, tapos pang-lima naman guys is huwag igastos ang pera kasi pag ginastos mo yung pera mo na kita mo sa iyong pag-online shop, mahihirapan ka lang ibalik yon. So, dapat yung pera mo, pag kagaya ko, yung perang, minsan nagagastos ko siya noon guys.
noon, yung hindi ko pa alam na, alam mo yun, parang okay lang, parang hindi ko masyadong kinakareer yung pag-online noon. Parang inaano ko lang na parang may sideline lang. Pero ngayon talang sineseryoso ko na siya. Yung pera na kinikita ko doon, pinapaikot-ikot ko lang siya pag may nag-order ng isa. Pag may nag-order ng isa ngayon, isang purchase, yung worth 500 pesos. Pag may nag-order, ibabalik ko na naman, ibibili ko na naman ng iba. Parang ganun. Kasi iba-iba guys may days na walang orders, may days din naman na meron, parang ganon. So iba-iba. Tapos ano pa ba? Sa Shopee, importante din na sumali ka sa kanilang mga promotions. So, pag seller ka sa Shopee, malalaman mo na yun kasi i-inform ka naman nila sa kanilang notification. So, sasali ka sa kanilang mga promotion, may 20%, 40%, ganon. So, importanteng sumali ka doon guys kasi nagiging visible ka sa mga customers. So, yun yung napapansin ko. Pag sumasali ako sa mga promo sa Shopee, mas lumalabas yung mga potential buyer mo. Parang yun, basta pag nag-start na yung promotion sa shop ko, yun ang dami ang daming customers na nagtatanong, marami ng orders, ganon. So yun. So ganun lang naman guys, ganun lang talaga yung may mahirap siya pero alam mo yun, masarap din pag may nag-order na sa'yo, alam mo yun, parang ako kasi hindi ako nawawala ng pag-asa talaga. Kasi may mga like yung mga binebenta ko hindi siya mabenta. Tapos may sa susunod na week, masashock na lang ako na ang dami na nilang nag-order ng ganong item. Parang ganun. Iba-iba kasi. So, wag ka lang mawala ng pag-asa talaga. Kasi hindi naman talaga ganun kadaling mag-online seller din. So, yun. So, yun lang guys. Yun na yun. So, ayan lang. Sana ay may napulot ka kahit konti lang naman doon sa mga gusto mag-online seller. Kasi yun yung ang dami nagtatanong sa akin talaga sa aking Facebook page, sa aking dito sa ating YouTube channel. So, yun ang dami nagtatanong sa inyo, nag-message sa akin. So, yun. Sana ay may napulot din kayo doon. So, I hope you guys enjoy at sana simulan nyo na inyong business kasi mas maganda talaga yung nakakatulong tayo sa ating pamilya or sa ating asawa, ganun. Para may at least tayo mga mommy, meron tayong pera pambili sa ating mga luho, ganun, kahit konti, diba? So, yan. So, please follow me sa aking Facebook at sa aking Instagram, Our Family Budget. So, mga nagtatanong kung ano yung aking Facebook page, nakalagay yung link sa description box. Tapos, yun, click the subscribe button kung hindi ka pa nakapag-subscribe and like this video kung nagustuhan ninyo and see you in my next video, guys. Bye-bye!